Si Tito Pogi at ang dilim ng General Trias. Tahimik ang gabi sa isang baryo sa General Trias. Wala kang maririnig kundi ang huni ng kuliglig at ang mahihinang tahol ng aso sa malayo. Pero para sa mga nakatira roon, alam nilang hindi talaga tahimik ang gabi dahil may gumagalaw sa dilim, may nagmamasid. At si Tito Pogi, isa sa iilang taong may lakas ng loob na harapin iyon. Si Tito Pogi ay hindi lang simpleng tricycle driver sa umaga. Kilala siya sa baryo bilang palangiti, palabiro, at laging handang tumulong. Pero pag sumapit ang gabi, ibang tao siya. Laging may suot na lumang rosaryo sa leeg. May daladalang maliit na bote ng langis. At sa ilalim ng upuan ng kanyang tricycle, isang itak. Hindi iyon pang display. Ginagamit niya iyon laban sa mga nilalang na matagal nang naninirahan sa anino ng baryo. Nagsimula ang lahat nang may isang batang biglang nagkasakit. Walang sugat, walang lagnat, pero unti-unting nanghihina. Parang may sumisipsip ng buhay niya. Hindi ito normal, bulong ng matatanda. At doon na pumasok si Tito Pogi. Isang gabi may lumapit sa kanya. Isang matandang babae, maputla, nanginginig. Tito, may naririnig ako sa bubong namin. Gabi-gabi, tumahimik si Tito Pogi. Dahan-dahan niyang hinigpitan ang hawak sa rosaryo. Anong oras? Bandang 2:00. Napatingin siya sa langit. Walang buwan. Masama. Eksaktong 12:00 ng gabi. Nakapwesto na si Tito Pogi sa labas ng bahay ng matanda. Tahimik. Masyadong tahimik. Hanggang tok, tok, tok. Mabagal na yabag sa bubong. Hindi iyon pusa. Hindi iyon tao. Mas mabigat. Mas gutom. Biglang umihip ang malamig na hangin. At sa gilid ng bubong, may gumapang pababa. Isang anino. Mahaba ang buhok. Baliktad ang katawan. At ang mga mata. Kumikinang sa dilim. Aswang. Bulong ni Tito Pogi. Pero hindi lang isa. May sumunod pa. Isa, dalawa, tatlo. Isang grupo. Hindi siya matras. Dahan-dahan niyang inilabas ang itak. Pinahiran ng langis. At saka siya sumigaw, umalis kayo dito. Pero imbes na matakot, tumawa ang mga nilalang. Isang nakakabinging, basag na tawa. Hindi ka sapat! Hindi ka sapat. Mag-isa! Mag-isa. Sabi ng isa na parang galing sa ilalim ng lupa ang boses. At doon nagsimula ang laban. Mabilis ang galaw ng mga aswang. Parang hangin, parang usok. Pero mas mabilis si Tito Pogi. Sanay na siya. Bawat galaw niya ay may dasal. Bawat hataw ng itak ay may galit. Isang aswang ang napuruan. Sumigaw ito ng malakas, parang hayop na nasusunog. Pero ang iba, lalo lang nagalit. Biglang may tumalon mula sa likod. Kinagat ang balikat ni Tito Pogi. Napaluhod siya. Ramdam niya ang init ng dugo na dumadaloy. Pero hindi siya sumuko. Hindi ngayon, bulong niya. Hindi habang may inosenteng nadadamay. Tinapunan niya ng langis ang isa sa mga aswang at agad itong nagliyab sa kakaibang apoy. Sumigaw, nagwala, hanggang sa tuluyang naglaho. Pero ang natira, mas lalong lumapit. Parang alam nilang nanghihina na siya hanggang sa may narinig siya. Isang iyak, yung batang may sakit. Galing sa loob ng bahay, mahina, halos wala ng buhay. Napatingin si Tito Pogi at doon niya naintindihan. Hindi ito simpleng panghuhuli. May pinoprotektahan ng mga aswang. May pinanggagalingan ng lakas nila. Pumasok siya sa bahay. Pinilit kahit sugatan. At sa ilalim ng kama ng bata, may nakita siya. Isang maliit na sisidlan. May lamang maitim na likido. At may gumagalaw sa loob. Parang puso. Ito ang dahilan. Bulong niya. Biglang sumigaw ang mga aswang sa labas. Parang nararamdaman nila, parang natatakot. Walang pag-aalinlangan, sinira niya iyon. Isang malakas na sigaw ang umalingaw-ngaw sa buong baryo. Hindi lang isa, marami. Sabay-sabay, hanggang sa tumahimik. Kinabukasan, wala ng aswang, wala ng yabag sa bubong. At ang bata, gumaling. Pero si Tito Pogi, hindi na siya tulad ng dati. Mas tahimik na siya. Mas mapagmasid at bawat gabi, nakaupo siya sa labas ng bahay. Nakatingin sa dilim dahil alam niya, hindi pa tapos ang laban sa bawat baryo. May natitirang anino at sa bawat anino, may naghihintay. At minsan, kapag 2:00 na,
may maririnig pa rin ang ilan, talk, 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 sa bubong. At isang boses, mahina pero malinaw. Babalik kami.